Highway. Okay, part 5 na siguro yun sa anyway, ang exam rooms. Okay? Exam room 1 muna siya. Okay, room. Na mo exam table para sa mga parents na siya. Crown per papa. Then, mga pang rapid strap. Kana bitong rog. Okay, hold on. Kana pang dila. Gloves. Cotton. Then natay kani para pang dunggan siya, dunggan. Then used pang labay natin na. Then ay TV para tan-awon. Na din ay pang labay ka ng mga wag yung gamita nga kanang mga kuan kana ini human og injection biohazard labay na diha. Kuan sa kuan na rin mo kuha na. Ilan makakadugay yun. What's up? Oy, salida diha. Okay. There goes Jonathan. He's fixing the computer server. It's our computer boy, the master. I'll be back. Paasan mo ibutang ang mga kuan? Pagkong picture? Hama na. Ano sa kuan? Ano sa computer ni? Ano sa internet? Diha na ibutang ako ni Bailo ba? Ako ni Bailo. Ano sa internet?